here in Mexico, Pampanga. And we're going to our next destination, the Nuestra Señora del Pilar Parish Pagkaraan ng Church 100 metro. Kumaliwa. in San Simon, Pagkatapos kumaliwa sa Pampanga. 3, JASA, JA Santos Avenue. Sino ako dinalaga? Time check guys, 4:20 in the afternoon. So, ang dami po palang nagtitinda dito guys. So, May daan sa GSK. nag-i-start pa lang sila. San Luis. Sunrise. Daan na lang Ay, tayo. wow! Saan tayo dadaan? Hindi ko alam. Sundin na lang natin itong ways. Best. Uy, sarap na. Titinda pala doon. Ay, Kumaliwa. ang dami pala dito. Pagkatapos kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Sasabi mo na kasi hindi. Kalkin na dito. Kumaliwa sa 3, Dami po JASA, pala nagtitinda JA ng Santos ano dito. Avenue. Street foods. Ano ba yung sinels mo? Nuestra Señora San del Simon. Pilar, San Simon. Saan tayo dadaan? Ibang way. Huh? San Luis. San Luis? Hindi traffic siguro. Tayo na lang. Subukan natin yung daan. Oh, wala ka yan. Hindi ko nakikita eh. Hindi ka nang bukas ng picture niya. Hindi ako. Basta. Oh. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Bakit? Ay, Di ba? dito dito sa glass. So, yung gas dito guys sa may Mexico, nasa, Nasa ano yan? Sa pangalan. 85, 88. So, mas mura dito guys para sa Angeles na nasa 91 pataas. Kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. So, ito yung church guys, yung pinuntahan ko kanina. Sorry. So, balik na lang tayo ulit guys for the slow motion and picture. Pati yung ano ba, sa may Minali, di ba wala rin ako ano? Kasi nakasara. Pagkaraan ng 4.1 kilometro. Sa rotonda lumabas sa unang exit sa Santa Ana, Mexico, San Luis, San Simon Road. So, ang way po nung church guys sa may San Simon is dadaan tayo sa San Luis? Logo. San Luis Road. Uy, ang bilis nito sa likod. Ito na ang kapalit ng karyahan at pinapangarap ko. Papadugong para kung sino na nakawala ng aura. Dumiretso ko sa bahay ng matagal na naming family friend at pamilya nila. Kaya walang problema sa nagtatay na magandang araw. Tinanggap nila ako sa pamamahay nila nang walang kanaluan at sobrang nagpapasalamat ako sa kanila, Papa Dudong. Dahil wala nang pumigil San sa aking Antonio halos na Barrich. narinig lumabas ni Carlo noon. Inaabot na nga kami ng umaga sa kakainom sa mga bar. Marami akong nakilala sa mga lakad ko with friends. Di ba tapos yung pagre-rebelde? Napuntahan dahil wala nang nag-restrict sa akin. Papadudod for the first time ay naramdaman ko kung paano maging careful
kung ibang mahihiling panoon hanggang sa isang bagay ang nakita ko kay Carlo na siyang nagpabalik sa akin Mexico Bridge number 2. Oh, tapos pala na eh. Sandali lang, wala akong kasama. Teka, mo ako. Papabuhay na uli yung character ko. Dali. Ayan, may kalaban na. Lalabanan ko na to. Sandali lang, huwag ka munang pumalag. Defend ka lang muna. Wala na, nag-camp na ako eh. Ay, ano ba yan? Talo na naman tayo. Bawi na lang next game. One game ulit tayo? Mamaya na. Hindi ka pa ba nagugutom? Kain muna tayo. Actually, medyo gutom na nga ako. Wait lang, text ko lang si mama kung may titin na. Sige. Teka, ikaw ba to? Saan? Ito naka-display na picture sa desk mo. Ako nga yan. Ang liit mo ba dito ah? Chubby ka pala nung bata ka? Family picture namin yan nung graduation ng ate ko. Mabuti pa kayo may ganyan. Marami talaga kaming family picture. Kada may birthday, hindi mawawala ang photo ko. Bakit? Wala ba kayong family picture nila Tita Gina? San Pablo Wala eh. Hindi mahilig si Dad sa mga ganyang bagay. Ayaw niyang humarap sa camera. Hindi raw siya photogenic. As in, may isa? Wala kayong picture ng pamilya mo? Maniwala ka na hindi. Wala talaga. Ni isa, wala pa ako nakitang picture namin na buong kami. Bakit naman? Ewan ko. Nung mabata kami, hirap ako kaya ng pamilya natin eh. Masyadong busy sila dati yung mami sa trabaho nila. Kaya wala na kaming time para sa mga ganyang bagay. Sayang naman yun. Pulis din yung mga picture eh. Isipin mo na lang ha, yung mga moment na hindi na natin mauulit. Nakaka-capture yun ng camera. Minsan lang tayo maging 10 years old, 20 years old. Kaya dapat, bawat milestone natin, kung maaari may remembrance tayo. Para pagtanda, may mababalikan. Hindi naman mawawala sa memorya mo yung mga bagay na yan eh. Yung mga importanteng araw, mga pangyayari, hindi yan mawawala sa isip mo. Lalo na kapag naging part na yun ng core memory mo. Alam mo, tatanda rin tayo. Karating ang bago na tayo natin. Kung sa tayo mo dito makakalimutin. Malaki tulong ng mga picture para may balik yung magagandang memories natin. Wala eh. Hindi talaga kami sentimental na tao. Saka mahirap na kami magkaroon ng family picture. Lalo na't pinalayas nila ako. Ikaw naman, masyado lang sineryoso yung pagkakalayo sa'yo. Sure ako after some time, babalik ka rin sa inyo. Magiging ka naman nilang dito ang tita. Magigis ako ng mga yun. Kaya nga nila akong pagkawalan lumabas ng isang linggo eh. Ano pa kaya? Nagawa na nila akong palalasin. Sinong magulang naman na mapapalayas ng anak, di ba? Alam sa tingin ko, minsan, kanya-kanya lang talaga yan ang pagdidisiplina eh. Si mama kasi, mabait sa akin kasi mabait naman daw ako siya. Mas mabait pa nga ako sa'yo eh. Huwag ka ma. Di kaya. Pero seryoso, alam mo, huwag ka masyado magalit sa magulang mo. Kapakalan mo lang naman iniisip nila eh. Kapakanan daw. Di nga nila kayang ibigay yung bagay na magpapasaya sa akin eh. Ano ba kasi yung mga bagay na magpapasaya sa'yo? Ano bang gusto mong mangyari? Bitawan nila Mahal buhay dito, ko. 96. Ilang pa nila naman. Matanda na 140. ako para magdesisyon para sa sarili ko. Ganito. Sana naman maintindihan nila yun. Alam nila yan. Naging alam din naman sila eh. Tayo ang hindi pa makaintindi sa mga bagay-bagay. Kasi marami pang mga sitwasyon na hindi pa natin nasusubukan. Pero sila, experience na nila lahat yun. Kaya magtiwala na lang tayo. Wait, mama mo. Ako, parents ko. Sakit sa ulo. Ikaw talaga. Paano na lang tayo? Tanda na raw yung pagkain natin. Sa ilang buwan na pag-isip ko kina Carlo ay unti-unti ko na-realize ang kahalagahan ng pagkakaroon ng supportive na pamilya. Minsan nga ay para akong na-out of place kapag nagiging sweet sa isa't isa sina Carlo kasama ang mga magulang niya. Hindi ko maiwasang mainggit dahil close na sila sa isa't isa. Ang laki ng difference ng pamilya nila Carlo kumpara sa pamilya Pansimon? namin Papa Dudu. Sa amin kasi wala kang makikita hindi kasi Malalit mo. sabay-sabay na kumakain, nag-uusap pero parang simple lamang kami sa isa't isa. Walang anino ng pagiging affectionate. Walang nagyayakapan. Kaya dumaan ng umuwi tayo sa San Luis. Walang nagsasabihan ng I love you.
Napatutod bigla po namin isang pamilya kahit na ibang-iba ang Pagkaraan ng namin 500 sa isa't metro. isa. Sa rotonda lumabas sa unang exit sa Santa Ana, Mexico, San Luis, San Simon Mas Road. nalaig ang kagustuhan ko na sana ay ganoon din ang mangyari sa pamilya namin. Umaasa ako na mabago pa namin ang trato namin sa isa't isa. Hiling ko na sana ay mas maging open pa kami katulad ng sa pamilya ni Carlo. Santo Domingo. Makadudod alam kong galit pa sa akin ang mga magulang ko noon, pero nag-decide ako na umuwi na sa amin para humingi ng kapatawaran. Uwi na siya. Oh, naman na. Okay, guys, yun. Ayun. Tita Zenny, magpapaalam na po pala ako. Oh, uuwi ka na ba? Opo. Salamat po sa pag-ampon sa amin. Wala yon. Basta kapag kailangan mo ng tulong, lapit ka lang sa amin. So, ibig Sa sabihin rotonda niya, lumabas sa unang exit sa Santa Ana, Mexico, San Luis, San Simon Road. Pero hihingi na po ako ng sorry sa kanila ni Dad pagka-uwi ko. Uli lang lahat. Hindi mo I love Santo Domingo. sama ng loob, lalo na sa Ganda. magulang mo pa. Hindi po kasi nila ako maintindihan minsan eh. Sobrang strict nila sa akin na nakasakal na. Kaya tuloy nakakatampo ko minsan. Ganun talaga pag magulang. Ang tawag doon, Pagkaraan ng 6.6 kilometro. gusto lang nila Kumaliwa. maging responsable ka. Welcome. Barangay San Roque. Kayo ba po yun naman para magturo ng pagiging responsible? Kayo ni Carlo sobrang close ko sa isa't isa kasi hindi niyo siya pinagbabawalan. May mga bawal din naman kay Carlo. Actually, marami. Napapagalitan ko rin siya kapag nagiging pasaway siya. Ang mga magulang kasi, protective yan sa mga anak nila. Minsan over na po kasi yung pagiging protective nila eh. Naiintindihan ko naman si Gina kung bakit nila ganun. Alam mo ba kung bakit sila extra protective sa'yo? Bakit po? Ilang beses na kasing nalagay sa panganib yung buhay Butter willow. mo. Totoo po ba? Hindi ba nakwento sa'yo ng mama mo? Premature baby ka. Nung pinanganak ka niya, hindi na tumitibok ang puso mo. Milagro nga raw na na-revive ka ng doktor eh. Hindi po nila nabanggit sa akin yan. Kaya doble ingat sila Oh, 89 lang pag-aalaga dito. sa'yo noon. Tapos, lumaki kang sakit eh. Shock 22. Mahina ang immune system mo, kaya napiting ka ng mga sakit. Kung natatandaan mo, na-hospital ka nung 5 years old ka pa lang, di ba? Opo. Naaalala ko po nag-stay ako sa ospital sa akin. Mabuti nga pinapayagan ka nilang uminom kasama si Carlo eh. Minsan, sinasabihan ko rin si Carlo na bantayan ka kapag nasa labas kayo. Ngayon naiintindihan ko na po ang lahat. Iyon ang dapat gawin mo. Intindihin mo sila. Ayaw lang nilang mawala ng anak kasi muntik ka nang mawala sa kanila ng ilang beses. Overprotective ang mama at papa mo kasi yun naman talaga ang trabaho ng magulang eh. Protektahan ang mga anak nila. Kaya Tagal sa umuwi ka traffic na na at walang minuto. makipagbati ka na sa kanila. Opo, tita. Thank Salamat po. Hindi ko rin sana sasabihin to, pero ipapaalam ko na rin sa'yo. Nung pinalayas ka nila, alam nila na dito ka sa amin ni Diretso. Secretly, nag-abot sa akin ang papa mo ng allowance mo para may panggastos ka. Ayaw sana niyang ipaalam sa'yo, pero mas maganda na rin na malaman mo para hindi mo isipin na pinabayaan ka nila. Parang bigla po tuloy ako nahiyang magpakita sa kanila. Bakit naman? Sigurado ako, miss ka na rin ang mga yon. Hindi lang nila pinapakita, pero concerned na concerned sila sa'yo. Kung ano man ang nagawa mo, sigurado ako napatawad ka na nila. Kasi sabihin man nila o hindi, alam nila ang pinagdadaanan mo. Balang araw, maiintindihan mo rin ang lahat kapag ikaw na rin mismo ang nagkaroon ng anak. Maraming salamat po, tita. Hindi ko po kakalimutan lahat ng sinabi niyo. Pasabi na lang po kay Carlo na mauuna na po ako. Sige, mag-ingat ka. Regards na lang sa mama at papa mo. Opo. Mapadudod sa mga nalaman ko ay mas naintindihan ko na ang lahat. Out of concern, kaya naging sobrang stricto ng mga magulang ko sa akin. Nag-iingat lamang sila dahil na rin sa hindi
sinasadyang trauma na naibigay ko sa kanila dahil sa pagiging sakitin ko noong bata pa lamang ako. So guys, Na-realize ko na may kanya-kanyang we're now paraan pala here kung in paano San magmahal Simon, ang bawat Pampanga. tao. Hindi man ito ipinapakita sa akin ng parents ko ay Time check guys, 4:35 in the afternoon. sa akin sa pamamagitan ng mga paraang hindi ko noon makita-kita. Bumalik ako sa bahay namin at ang unang ginawa ko ay nag-sorry sa mga magulang ko. As expected ay nasermonan pa rin ako pero hindi ko na ito minasama dahil alam kong yun na ang naging love language sa akin nila mama at dad. Sinanay ko na lamang ang sarili ko sa ugali lang pareho. Nagagalit kapag hindi nila gusto ang nakikita nila. At the end of the day ay para din naman na ikabubuti ko ang mga ginagawa nila. Hindi nagtagal ay sinuko ko, ina-acknowledge ay ramdam ko ang saya nila. Sa ginawa kong pagbabago ay naging okay noon Wow! hanggang sa isang araw ay isang trahedya nangyari sa pamilya namin. Laub Food Park. Open Thursday, Sunday. Saan? Ay, ito. Ay, wow! Hindi pa yan dito. Meron din palang food park. Ay, wow! Dolores. Wala pa tayo nakita ano, namamalaspas. Global Asiana Business Park. Ba? Parang familiar to ah. Tama. Welcome, San Simon, Pampanga. Oo nga. Galing sa kondodong lang. Sarap na po. Mga Chinoy bakit? I love bike. Uy, ito ba pinakabayan? Ayan o. Na yung Chinoy yun, ba yun? Na yung Chinoy Market? Na? Nayong Chinoy Market. Wow, ano pa yung Nayong Chinoy Market dito guys?
Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa. Maybe this time. They were too young to know when love is sweet. Somehow some things never change. Let cool the flame. Then it before. And if they take it, it's Kumaliwa. kaliwa. They can... Oh, anong daan yan? Pagkaraan ng 700 metro, kumanan. But then... Pabrika ata to. Maybe now it can be more than Pagkaraan ng 500 metro, kumanan. Ha? Kumanan. Pagkaraan ng 1.1 kilometro, kumaliwa sa Manabab Road. Maybe this time. San Isidro? San Simon, Pampanga. Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa sa Manabab Road.
Kumaliwa sa Manabac Road. Pagkaraan ng 2 kilometro. Kumanan sa San Pedro San Juan Road. Pagkaraan ng 500 metro. Kumanan sa San Pedro San Juan Road. Barangay San Pedro. Kumanan sa San Pedro San Juan Road. Kaya pwede na doon. May sa mga... Pagkaraan ng 1.3 kilometro. Darating ka sa Nuestra Señora del Pilar Parish Church at nasa kanan ng iyong patutunguhan.
pagkaraan ng 500 metro. Darating ka sa Nuestra Señora del Pilar Parish Church at nasa kanan ng iyong patutunguhan. Ito. Ay, dito. May procession. Ayun. Walang sasakyan sa loob. Na? Nakarating ka na, nasa kanan mo ang destinasyon. Dito ba? Sa kabila. Ayun, parking. Ay, ito. Wow, ganda. Ganda ng simbahan. Ay, wow. Ang ganda. Ay. Kapulong istasyon, yung pamasalita ng Jesus, Ibantilyo. Sa sambad na Kristo at naling pupulyo, uling yung banal mong cross, inatbos may inyado. Pamamasang iba't lumaya pabalita, ang pangkang sa Marco, ligaya kesa o dino. Sinibak siya naman ng netong karindiling kriminal ang makabisi. Nga no. Aliwawalis Israel Cristo. So, daan tayo dun sa kabila, guys. Sarado po yung daan dito. Damo sa Diana ng Israel ng Ramo. Anak ang takot sa Diyos, iparusang sigang po kapareho ng Espiritu. Patuloy para sila ipagdusang ang sarili. Hindi na isepan tamarawa. Dapat itang ialaya kita ang isepan tamarawa. At sa iba't sinabi ng Jesus, Jesus, emo ko sana sa kaliwan, o nagdatang pagbilangan na kayo. Kalituan sa kanyang sikero, yung muli akaladir ako, yung paraiso. Yung maya pabalita, hindi akatang kalisasan, kapuryente, busal din siya kaming lasa at kasakitan. So guys, welcome to the Nuestra Señora del Pilar Parish Church here in San Simon, Pampanga, Philippines. Was founded in 1771 with its current structure, known for its Baroque facade, largely rebuilt in 1979 after being razed by revolutionary forces in 1898. It serves as a historic Catholic site dedicated to its patron saint, the Virgin of the Pilar. So yun guys, parang may procession po yata. So nagre-ready na po sila. At hindi pa mamatawan, hindi karinikas na nakasali. Ewan ko pa ikaw, So ito po yung paligid ng church guys. Papa Maria, may mga pupigay sa Diyos sa Sakero. Tuwang ko kami sa lang babay, at huwag niya pa naman ang buwan niya sa Kristo. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon, at yung oras ng kamatayan, Amen. Ginoong Jesus, ipako kay Cruz at ipasubyan niyo. Pakaluluan mo kami. Ing pamainasang kamatayan ng Ginoong Kristo at inulubeg na yung kabanal-banal na hindi. Hindi Kristo. Amen. Salakad mo po para punto sa Diyos Kristo.
tara guys, silipin po natin sa loob itong church. So, ito po yung loob ng church guys. At sa dalawin puso mo, may kalungkutan, nakasinta lang yung mga yan, na nagkabong propesiya ng Senyor. At minsan po, nasabit namin kayong puso, mangyari kabut ka na ako, ang tingigas ng mga. Alam niyo naman kaya ako, Hoino, hindi yung kero, at hindi ang ino, at inugot ko kayo, alam kayo itinsan ka. At saka, saksi at kayanari, hindi ang puso, ang mga pagbukas. Pagkakawala na hindi ang ino, hindi ang kalura na lalo. Kimpaliba, pakalibala ng bakay Maria, pagkalunin ng Panginoon, uwing bigyan, hindi ang himbalang ino, ang malugod kayo, nanaan mo, Ginoong Jesus, sa nagtabo ko krus at sa pagsubyat ko, pakaluluan mo kami, yung pamaylasat sa mata ng Diyos sa Kristo, at inilibin ka yung mabanal-banal ng Diyos, sigbilis ng Diyos. Papakagtado po para magtutok ko sa askas.